Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Sunog sa Sampaloc, Maynila, nag-iwan ng 3 kataong patay. Excise tax, pinasirit po ng 230 pesos kada litro ng petrolyo ngayong araw. Dahil naman sa pagkakadawit sa ambus ng Katunggali, Bohol Mayor magre-resign sa pwesto. Not guilty plea ang sagot ni Trillanes sa 4 na libel case ni Pulong. Supreme Court, sinibak ang rapist na empleyado ng korte. Red alert naman ang OCD or Office of the Civil Defense sa Bicol sa unang bagyong papasok sa rehiyon. At bago tumulak sa Las Vegas, Pacquiao sumabak sa 6 rounds. Mitch. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Mas maganda na ba ang Pilipinas ngayon kumpara noon? Repeat, mas maganda na ba ang Pilipinas, ang bansa nating Pilipinas ngayon kumpara noon? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng palatuntunang Kamaong Asero na inyo pong napapanood sa platform, digital platform ng Little News Philippines at sa nationwide broadcast ng nangungunang television, ang Pinoy Extreme Channel.
Kasama po natin siyempre ang ating mga kapatid sa paglilingkod sa Leader News Philippines, Bong Persa, News and Current Affairs, Operations Creative and Live Streaming. Sa studio ang ating programa po ay pinalilipad ni Clarence Andaya, habang nakalalay naman si Earl Nico Dacame. At sa labas po ng ating himpilan naka-monitor ang ating Operations Head, Engineer Oliver Licop, and Creative Director Mark Anthony Reynoso. Siyempre kasama po ang mga masisipag nating mga tagapag-ulat, mga reporter. Nasabay pong maglilingkod sa atin para maghatid po ng mga balita. Ulitin natin ang ating tema sa hapon pong ito. Mas maganda na ba ang Pilipinas ngayon kumpara noon? What do you think? Ano po ang inyong personal na experience? Ano po ang inyong personal na pananaw? Kayo po ang nais po naming marinig. And everybody's welcome sa ating palatuntunan. Ang ating mga telepono po sa studio mga suki ay 0927-494-2175. Kung Globe po ang gamit ninyo at kung smart naman, Sun or Talk and Text, you can contact us. Pwede niyo po kami tawagan sa 09497365,000. Ayan, sige. Report muna tayo, Clarence. Unahin muna natin ang mga report sapagkat ang balita ay hindi po naghihintay. Unahin natin ang report ni partner Jojo Sikat. Nakabantay pa rin po sa Senado sa mga nagaganap po dyan upang may pabatid po sa ating mga kababayan. Ano ba nangyari for today? Partner Jojo Sikat, paring Jo, magandang hapon, pasok ka! Tiwala itong si Senador Pampilo Lacson na hindi masasayang itong mababawasang 75 billion piso na pondo ng Department of Public Works and Highways sa aniyay hindi maipaliwanag. Ayon sa Senador, tiyak na may magandang kapupuntahan ang nasabing halaga dahil sa dami ng mga proyekto at programa ng gobyerno na kundi mang kulang ang pondo ay dapat dagdagan ng budget. Iginit pa ni Lacson na nagkasundo-sundo ang mga senador na ilipat itong 75 billion peso na pondo ng DPWH dahil sa wala naman aniya na paglalaanan dito ang naturang ahensya matapos na hindi maipakita sa pagdinig kahapon kung saan ito gugugulin bilang isang proyekto. Isa sa nakikita ng senador na maaring paglaanan nito ng pondo na kukunin sa 75 billion peso ay yung mga naunsyaming slope protection sa road project sa Cordillera at sa Nueva Ecija. Ayon kay Lacson, sa computation ng DPWH, which we do not agree, 44,000 per square meter slope protection. Nung pinakompute namin doon sa mga kakilala namin mga civil engineers, sabi nga la overpriced. So ang lumabas ng computation nasa mga 28. So we are writing DPWH a letter para i-compute nila in coordination with MGB, kasi MGB naman nakakalam ng mga hazards, kung anong areas doon ang pwedeng malagyan ng slope protection and how. Samantala, abinado naman itong si Lacson na magiging pahirap dito kay Finance Committee Chair, Senadora Loren Legarda yung pagresolba sa issue, ngunit tinitiyak nito na nasa likod niya ang suporta ng buong Senado. Hanggat nagkakaisaan niya yung mga senador, ay natitiyak nilang maitatama ang mga anomalya ng irregularidad sa pondo ng DPWH at sa 2019 budget sa kabuuan. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Dapat isinasama dyan sa pagbabantay na yan ang COA. Sapagkat mga kaibigan, ang COA ay siyang gatekeeper, siya ang bantay ng kabangyaman po ng publiko. Kung hindi po, masasama ho sa mga effort na ganyan ng COA at parang magsasarili, bahala na po ang COA. Alam niyo po, bakit nagkakaroon ng malawakang korupsyon sa gobyerno? Sapagkat kinakasabwat po ng mga mandarambong sa ating lipunan ang mga taga-COA. Ayan, yan po ang totoo eh. Yan po ang totoo. Sapagkat kung hindi po kakasabwatin ng COA at ipipayroll din po ang mga taga-ombudsman na mga tiwali, hindi po mangyayari ang mga gusto po nilang mga palusot ng pondo. Sapagkat sa COA pa lamang huli na po yan. At kapag nahuli ng COA, papailan ng kaso,
mafailan man ang kaso kung naka-payroll po ang ilang tiwali dyan sa ombudsman, hindi na naman uusad po ang kaso ng mga mandarambong sa gobyerno. Ganyan po yan, ganyan po yan. Kahit anong bantay po ng Senado, kahit anong bantay po ng mga mamamayan, kung yung may mga obligasyon na talagang magbantay sa kabangyaman, ay kasabwat sa katarantaduhan. Mga kaibigan, balikan ko po kayo sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunang Kamaong Asero pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol na kami sa Kamaong Asero. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.